maluwag talaga. Oh, state na bakit eh? Yan, sila tinawag kayo, no? Oo. Landmark. Sila ay. Yun. So ayun mga kamaster, no, nandito na tayo ngayon sa Catanduanes State University. Dito po ako nag-aaral. Yan sa loob. Malamang sa loob, no? Kasi hindi naman tayo nag-aaral sa labas. So ayan, no? Welcome sa Catanduanes State University. Yan, no? Diyan ako nagkalak. Oo, di ba? Steak! So, maraming salamat sa Catanduanes State University. Maraming salamat sa inyo lahat. Yan naman ho yung Birak Airport, mga kamaster. Ayun o, may food panda na. Masyado nang asisado yung bayan ng Birak, mga kamaster. Nung kapanahon na namin, puro lang ano to, kadamuhan. Bakit ka, diba? Kuya, nag-airport, kakaltunod ka. Oo. Grabe naman eh. Para na rin Manila to mga kamaster, yung bayan ng Birak. Napakaganda na dito mga kamaster oh. Hanggat maaari nga kung talagang papalarin, dito na lang sa Catanduanes. Hindi po. Kailangan na natin ng malaking budget para makapagtayo tayo ng negosyo. Sila churuming. Yun, Lazada. Saan? Lazada. Ito naman yung Catanduanes sa Hospital Birak Eastern Bicol Medical Center. Huling punta ko dito mga kamaster, ano pa ako? College pa ako. Ibaga? Oo, yan. Magna. Hindi na ako magbaga. Arin? Oo, ayun naan. Yun naan. High school, college ako. Salit pa sa naan. Ay, yung dakula pa ko. Ito lang kinigdi. Sa luma pa. Naglaw naman ako yan. Law siya na. Galing kayo ba? Nagkarak na klase ko. Taga-tigdi sa Google. May mga CCTV naman pati ano. Buling yun. Mag-art. Day pa. Kaya ako sa mga promodizer. Sabi na kalan mo, tapos ay, sina Raymond, ano? Yung pa rin. Wapo. Lagi na kayo napahandig yan, no? Oo, kumakumpan mo. Dati pandayan. Mula ni Day ni. Day man ini. Dati ano bagaan? Yun na ba yung pinag-ibo ko? Ay. Hindi ko lang yan. O, di ba namasada ko kami, mga kamaster? So, ito na yung bayan ng Birak. Napakaganda na, mga kamaster. Wala yan dati, oh. Puro lang ilog yan, eh. O, ha, di ba? Grabe, may McDonald's. Ay, may Robinson. Pwede. 80. Ha? May 20. Abo na naman ako. Abo na naman tayo mga kamaster. 20. Mali nga, tigwa ko. Sa mahirap po kasi yung panukli. Buti na may panukli ako dito mga kamaster. So dito na ho tayo. May ang paradaan nyo. Ha? Paradaan nyo yan. Pero magpapawin ka bunga din yan. Umasain kita. Ito mo. Kuya ko. Ay, open try sige. Napakaganda na dito mga kamaster. Parang Manila, oh.
Grabe, kung maaari nga lang talaga. Kung papalarin at lulubin ng Panginoon.